Uy. Hello mga Sheepapings! Kamusta po ang lahat kung nasan po kayo? Ngayon, dyan lang po kayo at dito lang din po ako. So ngayon po gagawa tayo ng first unboxing. Let's call this first Sheepaping unboxing. So yan po, gusto ko lang po batiin ng lahat ng mga nag-birthday ngayon, sa lahat ng mga nandyan sa screen, ikaw. Salamat po sa panonood. We're running 800 subscribers right now. At sa video to actually, mag-unbox tayo ng isang bagay na, pinaprocess natin sa isang kaibigan na matulungin. At nice. I-unbox natin ito, LBC padala pouch. Kung bago ka pa lang sa video to, salamat po sa pag-subscribe. Salamat po sa pag-like and share and comment. At hit the notification bell button para sa mga updated na videos. Dahil sa uso ngayon ng mga unboxing, hindi tayo papahuli mag-unbox tayo ng mga bagay na nakikita na natin sa loob. Tulad ng mga transparent packaging. I-unbox natin at sana masurpresa tayo sa LBC padala pouch. At bago tayo magsimula, shout out muna sa ating lahat, sa lahat ng mga Sheepapings dyan, sa lahat ng mga call center agents sa lupalop ng BPO industry, at sa lahat ng mga frontliners, shout out po sa inyo, at sa lahat ng mga nanonood, at sa mga kaibigan natin sa labas ng bansa, at sa loob ng bansa, sa loob ng refrigerator at aircon. Shout out po sa lahat. At ano pa hinihintay natin, simulan natin to, tatagal na tayo. So yan po mga Sheepaping, siya nga pala, salamat pala sa palangging ko kasi siya yung nag-fix ng tripod natin. So yan, hindi tayo mahawak ng camera, hindi tayo mahawak ng cellphone kasi may taga-fix tayo. Salamat palangging, I love you more. So yan na po, ito po yung i-unbox natin. Klarong-klaro hindi po natin nakikita sa loob kasi nga po transparent po siya. NANI? Transparent, hindi nakikita sa loob, no? Mag-unbox tayo ng isang bagay na hindi nakikita sa loob. Sa lahat ng mga nakaka-relate dyan lang kayo. Sa mga excited makita kung anong nasa loob ng pouch na ito, pares tayo. Mga Sheepapings, ano kaya laman ito? Sasakyan kaya ito, no? Ang liit-liit, di natin alam, hindi natin nakikita sa loob. Sana naman flat screen or cellphone or house in lot ang laman nito para naman meron tayong bagong baaway. So, excited na rin po ako makita. Sana, kotse, no? So, yun na. Simulan na po natin. So, basically, ito po yung in-order. I-unbox natin. So, first and foremost, shoutout po muna kay Pastor Kenneth G. Gayoso at sa wife niyang si MM Balati Gayoso. Shoutout po sa inyo. Salamat po sa tulong. Laking tulong po ito at salamat po sa help. Help. Sa shoutout ko lang din po yung LBC padala. Yung palaging nagsasabi ng we like to move it. Ayan na po. So, before pa ako magsisimula, sisimulan na po natin kasi di pa tayo nakasimula. So yun po, mga Sheepapings. At so bago tayo magsimula, basahin natin yung meron dito sa pouch na to. So LBC pouch padala. So kayo po yung magpapadala. Dala po kayo sa LBC. Shoutout po. Pinick up lang po natin ito dun sa SM Ecolan na branch nila. Shoutout po sa mga staff na andun. Amazing yung mga mga social distancing protocols of the best ayos. So yun lang, shoutout po. So yun po, babasahin natin ito lahat na nandito para naman ma-orient tayo sa kung ano meron dito sa loob na to. Ewan ko ba ano meron sa loob nito. So sisimula tayo. LBC, we like to move it. LBC mean ano to? Full name, last name, first name, middle name, from Kenneth G. Gayoso. Complete address, unit number, house building, street number, barangay, subdivision, city, municipality, province. So yun po, ano ba to? Complete address din sa mga papadalhan. Nandito din full name, last name, first name, middle name. So nandito LBC, may nakalagay na Not to menstruation.
Ano to? Menstruation. Mindanao. Minute Clinic. Mindanao. Mindanao. Mintos. Menstrual. Menstrual. Yun lang. At nakalagay din dito, no cash inside. Wala nga pera sa loob. Tsaka sabi dito NCR, provincial, may mga phone number 8856-585999, 1-800-10-858-5999. Share your padala experience. Log on to http //survey.lbcexpress.com. Puntahan niyo po yan sa... Ito tayo. LBC. We like to move it. So, sisimulan na tayo. Yan. Excited na ako makita kung anong laman nito. Hindi ko nakikita sa loob. Yan na. Ang hirap buksan eh. Aray. Ano ba ito buksan? Ayan. Ayan, makikita na natin anong nasa loob kasi transparent siya. Kanina hindi pa natin nakita kasi transparent. Yan. Amazing. So, ay. Okay. Ano to? Okay. Ito po yung nasa loob ng... Ano yan? Mababasa ba? Yan. Mababasa ba? Yan po yung nasa loob ng ating LBC. Check na natin kung tama ba. So yun po. Ito po yung laman ng mga papers. So at least nabuksan na natin. Shoutout po sa LBC. LBC padala. We like to move it. At yan po Sinomar. At papers Sinomar. Sinomar po ng palangging ko at Sinomar ko rin po. So yan. Sinomar. Tsaka meron ding PSA. Mga legal papers kasi po, yun lang. So, salamat po sa panonood at yun lang. At least na, na-experience natin kung paano mag-unboxing ng mga bagay na hindi natin nakikita sa loob. So, salamat po sa mga sa mga supports natin dyan, sa lahat ng mga kaibigan. So, yun lang po. At God bless us all. Ingat ang lahat at see you sa next video. So, shoutout din LBC padala. Ayos. Safety. At legal papers. Ayos. So, yun lang po. Maraming salamat sa lahat at God bless us all. Don't forget to hit the notification bell button, like, share, subscribe, and comments. Mga katanungan kung anong meron, kung anong, bakit nagkaroon kami ng ganito at bakit, So, yun lang po. Maraming salamat sa lahat. Ingat-ingat po. God bless us all. Shout out to all mothers and all families and all loved ones all over the world, the universe, and the Milky Way galaxies. Bye for now. I love you all. God bless us all. Jesus loves us so much. And, ingat-ingat sa buhay. So, yun lang. Salamat po sa first unboxing natin, panonood. At, see you sa next video. Let's go. So yun nga, ang laman po ng ating LBC pouch ay yung papers namin kasi nga we're really, preparing ourselves para sa marriage namin. Sinomar certificate of non-marriage. At yung PSA, yung parang ang tawag nito? Philippine Statistics Authority. So kumuha na po kami ng mga legal papers para i-process at kasi nga we're planning to get married na sooner. So yun lang po at salamat po sa panonood, kapag kakabili sila namin. So, yun lang. At salamat po sa subscribe, salamat sa pag-hit notification bell button, salamat po sa supports. So, yun lang po. Maraming salamat MM Balate Gayoso at Pastor Kenneth Gayoso. Salamat po sa pagpapadala po nito. Amazing po kayo. Shoutout po, God bless to both of you. At yun lang po. Maraming salamat. Sa mga hindi pa po, kasal dyan, if you think like, kailangan nyo na mapakasal, so you need to process your papers na para marami na tayo. So, yun lang po. Ingat-ingat sa lahat. God bless us all. Bye-bye.